what's up mga katropa, no? Isang panibagong vlog, panibagong gabi na naman tayo, no? So medyo malabo yung camera natin, no? So check natin, medyo malabo yung ano natin. So magluluto pala tayo ngayon ng chicken feet. So yun, accept the challenge ng mukbang ng paanong manok. So tara, let's go. Let's again. Ito yung natin, pakuluan muna natin ng konti, no, para matanggal yung lansa. So let's go. Paano natin i-gisa kapag napakuluan natin ng konti kasi medyo malansa, no. So pakuluan natin ng konti, tapos tapan natin yung tubig. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng asin. So ayan yung natin regado, no, sibuyas, bawang, tapos yung pamintang laurel, tapos pamintang durog. So pakuluan lang muna natin itong mga tropa. Pakuluan lang natin. Oh. Hintayin lang natin mga katropa na medyo maluto ng konti, lumambot, tapos tsaka natin igisa, no, tsaka dubuhin. So yun, haluin lang natin ng konti mga katropa. Konting pa. Gisa na natin mga katropa. Ayun na. Ayun. Medyo madilim lang. Gisa na natin yung mga ricado.
Masikip ba ito? Sino makakatkatin niya? Basta yan. Magic. Joey. Yan siya tinawag. Joey. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. So hindi kompleto na hindi natin lalagyan ng soft drinks na kahit lemon lang pwede na. So pakuluan natin ulit mga katropa. Palambutin naman natin siya ngayon na itong gamit natin. Pag wala kayong Sprite, di kaya ano, yun na gamitin natin, Mountain Dew, pwede na. Tuloy lang natin. So, silipin lang natin mga katropa. Silip-silip din. Yun. Palambutin lang muna natin. Mga 3 minutes tapos lagyan na natin yung ibang toyo. Tapos magic syrup. So, magic syrup. Nalagyan natin to. Sulatan natin yung tapos bitchin na rin para malasa. Tapos toyo. Mamaya na yung ano natin na suka. So, halo-haloin lang natin konti. Tapos lang natin na lumambot. Lagyan din natin ng asin. So, lagyan natin pang kulay para doon. Ketchup lang. Kung may konting ketchup lang. Gusto ko sa chicken feet kasi ano mga katropa, yung medyo malambot, yung parang naghihiwalay na yung laman sa buto, no? Yun ang gusto ko sa ano. Okay, tara antayin niyo lang mga katropa, no. So malapit na mga katropa. Ayan na. So
So, abang-abang lang, malapit na lumambot, no? Ayan, malapit na to. So, kaliwitin mo na ang ano natin yan, no? Sarap. Manamis-namis mga katropa. Pero, kakagawa yung laway na tulog sa akin. Parang ang tulog. Oh, amoy may laway mo. Amoy aso. Konti pa. Medyo matigas-tigas pa. Lagyan natin ng sili para medyo maanghang. Lapit na. Oh, yummy. Then mga katropa, luto na, no? Pwede nang bakbakan yan. So, tara, kain na tayo. Kain daw kayo sila. Kain daw kayo. Kasi na isang puwan. Hindi Ramsey. Sa mga katropa, tapos sasamahan natin ng kanin. Ang tayong mga tropa. Shoutout pala kay BGLC, tsaka kay EGLC, no? Shoutout dyan sa mga taga Surigao, no? Mga ahok dyan, shoutout sa inyo. Kakain na tayo mga katropa. Maanghang-anghang. Saka manamis-namis. So, kain tayo mga katropa. So, shoutout pala sa Team Buyoy. Tapos Team Manaysa. Shoutout sa inyo dyan. Team MG Rigs. Shoutout po sa inyo lahat yan. Pati kay Mami Jiken. Shoutout po sa inyo lahat. Team Jiken. Ito lang mga sarap ko papakin. Nataga medyo payat yung mga paa. Ano ba nangyari sa paa tayo? Ha? Bulong pa eh. Bakit mo kasi natanggal yun? Ano mga tropa? Ito yung ulam ko ngayon, no? Sa hapunan. Hindi ka pwede yung susoy. Shoutout po sa inyo lahat yan. Handa mga tropa. So, inisip po ito. Nangihingi si Zoe.
Kayong challenge nyo. Kaya nagluto tayo, no? Kalating kilo lang yung niluto natin. Masarap. Dati, nagluluto kami ng mga 2 kilo yan. 3 kilo. Para ulam namin. Okay tayo mga tropa. So, ito yung pinakamalaki. Oh. Kapag ito ulam mo, matagal ka mga tapos kumain. Pagsurang buto. Saan yung lagay ko sili? O baka yung lagong mga... Kaya maingay dyan, soy. Bawal sa'yo to. Bawal sa'yo, soy. Nanginginis si Zoe. Walang tayo ng kanin. Masig tayo. Ano? Plato mo. Gusto mo ba? Chicken pit. Ito, nandun. May ano dyan. Sinigang kanina. Tara mga katropa. Hindi yung sinigang. Dito harap ko. Yan. Gusto mo bang malaglag? Lagyan mo yan dun. Yan dun. Kung ayaw mo yan. Doble na yung kutsara mo, ya. Yung kutsara ko nandyan.
Kaya na tayo mga katropa. Tatlo na lang. Ano? Baka malaki. Malaki kunin mo. Tapusan mo yung ma'am. Ayaw mo, di ka na lang maging masalit sa kapwa mo na nakakakuha. Pagdalasan mo pa na walang nakukuha. Nakakaw pa ka sarili yung ganun. Yung gusto mo, pag meron, gusto yung iba na, pag meron ka, meron ka rin. Di ba ganun? Oo, ganun talaga. Paano mo ginagawa? Hindi yung putik wala ka, pagdalasan mo na wala dito iba. Ano? Dulas mo na. Gusto mo natin na? Diyak ka gusto sa'yo? Ganun. Kailangan kaya tulog-tulog ka. Sarap talaga mga tropa. Ngayon pag kami kanin. Medyo matagal lang. Dagdagan natin. Sana lang. Pili na kita eh. Ano pa pala ba? Ah. Paluin mo talaga sa ulit kay takbo sa takbo. Pinasa niya kasi. Ano ka rin? Hindi ka rin? Nagilet ka, kainin ko sa'yo, nalalaro ka. Sarap mga tropa. Kahit ulit-ulitin to. Sarap talaga. Sana all. Sana all. Ayan, pakain mo sa pusa yung ano. Ah, Patsiksik mo yung ano. Lagay mo dyan. so hindi kasi pwede yung aso natin ito. Lagay mo dyan, pakain mo na dyan. So
Samahan na rin natin ng soft drinks, no, para medyo mawala yung umay natin. Yung lalaki yung sa kayo. Tara mga katropa. So, thank you po sa lahat na. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta, no. Hanggang dito na lang mga katropa. Thank you and I love you all. Bye bye.